Okay, hi guys. Today, i-unbox natin ang Superbio. Bali, ano nga ba ang Superbio? Ang Superbio ay isang machine na ang ginagawa niya ay ginagawa niyang H3O ang normal na tubig. Meaning, once maging H3O yung tubig, natatanggalan siya ng mga free radicals na nagbidudulot ng iba't ibang uri ng sakit. Okay, open natin siya guys. Ayan siya na. Yan, so nakita nyo naman, maayos yung packaging niya, sealed in tight, may nakalagay pa na from Korea. Handle with care. So sa loob, meron siyang kasamang eco bag. Yan, Superbio. Hello guys, Superbio. Shoutout sa mga taga Superbio. Superbio. Yan, nakikita nyo naman, naka-styro siya, sealed in na sealed in, secured na secured. So, inclusions niya, meron siyang power cord ulit, adapter, meron din siyang mga instruction manual. So, sama sa loob. And, ito na, ating pinaka-product. So, ito rin pala guys. Meron siyang tingin ko insurance to. Or product security. So, ngayon, ito na po yung ating product. Yan. Kanya naman, naka-styro, sealed din siya. Yan. Yan, kita nyo guys. Ito ngayon si Superbio. Dito nyo ilalagay sa gitna yung inyong tubig. Pwede siya siguro yung mga maliliit na baso, or siguro kung may mga container kayo na bilog na magkakasya, yun ang pwede nyo gamitin sa kanya. So simple lang naman siya. Meron siyang power on button, then the H3O button. And once plug nyo siya, sure na gumagana. Pag hindi, balik natin. Kasi magkano rin to. Pero hindi na natin sasabihin yung presyo. So, sa atin na lang yun guys. So wala tayong adapter. Dali lang. Yan, so wala tayong adapter. Place. Yan. So yan guys. Kita nyo naman siya kanina, nag-beep. Yan. Once mag-on siya, pindutin nyo lang on button. Nandiyan na yung kanyang timer and H3O. So, yun na siya guys. Yan. Superbio. Thank you.